Hello mga Yinyens. Mayans no, nasa likuran ko yung garong no, stainless no, stainless. Ang presyo mga Yinyens is 55,000 mga Yinyens no. Dito pa tayo sa mga Yinyens, mga Yinyens, sa Barangay Gayaman, along Highway Binmali, Pangasinan. Halos tapat lang siya ng Rupina mga Yinyens no, yung presyo nito mga Yinyens. Tara mga Yinyens, silipin natin bagong design na garong dito. Yung Rupina Square mga Yinyens no. Papunta na naman yan sa bayan ng Binmali, Pangasinan. So, puntang bayan ng Dagupan, Pangasinan. Tara mga Yinyens no, silipin natin. Tapat lang silito mga Yinyens. Ito siya mga Yinyens so. Ayan. 55,000 mga Yinyens so. Ano mga Yinyens, purong stainless to mga Yinyens no. Ang hindi stainless to mga Yinyens, ito lang yung gold yan. Yan yung hindi stainless ito mga Yinyens, pero halos lahat yung stainless siya. Ayun mga Yinyens no, may upuan dito sa harap. Ayan. Yan yung bubong mga Yinyens so. Ayan, bubong niya. Ano mga Yinyens, 55,000 no, bagong design ng garong no. Ito yung harapan niya mga Yinyens so. Ayan. Ayan mga Yinyens no. Yung ano niya, design sa likod. Ngayon halos sa pagkat ng Rupina Square mga Yinyens na dito sa may Barangay Gayaman din natin. May design na super malit mga Yinyens. Stainless yung mga Yinyens dito mga Yinyens na may ano dito sa gilid. Ay, may cover siya dito. Ayan, ito yung pintuan niya, stainless. Ito may lagayan dito ng mga ano, barya, papel, ganyan. Ito yung lagayan ng tools yan. Lagayan ng tools. Tapos yung likuan niya may ito. Ayan. Dito sa may along highway Barangay Gayaman, Binmali, Pangasinan. Bagong design na garong mga Yinyens so. 55,000 mga Yinyens so. 55,000. Ano mga Yinyens no? Stainless siya, stainless. Okay mga Yinyens no, salamat sa panonood. God bless you everyone. More power, keep safe sana sa buti kayong palagay. And bye bye mga Yinyens.